mga na mahihirap. Ipairal natin yan. Ay, walang alam yun. Kaya, hanap natin yun. Sino ang bibigyan natin ng pan? Sino kaya yung nilagay natin na ISO? Kailangan lalabas ito para sa lahat. Ay, hindi lang isang lugar o isang ano. Para sa lahat po, kaya tinatawag natin global world. So itong government of investigation, kung bakit nilalagay dito? Kasi nga, para na-monitor yung pondo. Kasi lagi tayo inimbestigahan, no? Saan yung pondo. O, kaya ikaw na mismo ang mag-imbestiga sa sarili mo. So may corruption pa ba dyan? Patingin mo. Marami akong dapat mapagsabihan doon. So lahat tayo, pag nakapasok na dito, Parehong pulis. ay sabi nila, may leksyon. Mga pagbubuhay, tinutulog ko na niya, bay ko kung mag-search ko na. Aman din, hindi ako nang maginugutan. Kung manimuman ito, nung may pagsubunin sa akin. Oh, tingnan niyo ito, live to. Live to sa YouTube. Oh, YouTube. Good afternoon. Pwede tingnan niyo, nakikita yan sa YouTube. Yung mga mukha niya. Barangay siya. Oh. YouTube yan, YouTube. Ang kaso lang, nakausap ko Eh, wala din pakialam sa kanila kung kandidato sila. Ang importante na sa atin na.